Mga sir, papalit tayo ng cylinder block pang CG150, kakabit natin sa Rusi 125. May apat na tornilyo yan dito, tatanggalin yan. Apat na yan para matanggal to. Bali ito po, nakakabit siya dito, nagtutulak ng push rod. Dito to nakalagay, nakaganyan sa loob. Lilipat natin siya dun sa may isang block na ipapalit natin dito. Yan, ito po yung block na ipapalit natin dito. Ayan, dalawa. Ito yung sa 125, ito yung sa 150cc. 62mm. 54mm po ata ito, 54mm. Dito natin ito ilalagay para ikabit natin. Kasi ito lang papalitan natin. Ito lang pinalitan natin. Tsaka piston. Yan mga sir. Nalagay na natin to dito. Kasi itong washer dito muna natin lalagay para taga-tulak. Iyaano ko na lang itong nalagay ko na lang langis para madulas siya, hindi siya mahirap pag ano. Lagyan na natin. Kakabit na natin to, pero ikabit ko muna natin to mga sir para dito magas yung langis. Pag naklip nyo na ganyan, isunod na natin to. Pag nakabit nyo to, ikabit i-tornilyo na po ito. Huwag nyo mo munang ganong higpitan kasi hindi pa tapos sa taas, baka magkimaw yung pagkabit ng katagas. Kabitan natin to. Yung washer, huwag nyo pong kakalimutan. Nasa muna natin. Kita na natin, 12mm yung size nito. Ang pagigpit po, pa-cross. Kasi pag napuro to, naaangat tong dalawa. Pag inabol nyo, hindi na po siya kasi mataas na to. Di ba nakakabit na po natin ito kanina? Na ko po ito. Ito na naman po yan. Kasi yun po yung kasi wala po itong thread. Ito yung pinaka-lock niya para hindi siya lumabas o kaya pumasok sa loob. Yan, nakakabit na natin to. Ipitan na natin to yung kanina sabi, huwag mo na sasagad ang higpit. Sir, kakabit na lang natin to dyan, tapos gagawa ko na ito sa second vlog yung pagkabit kasi magpapalit din ako ng carb eh. Bali sa second vlog ko na lang yan.